Ito ang Kingdom Voice. Inyong mapapakinggan ang tapat na pagpapahayag ng pabalita ng kaharian ng Panginoong Hesukristo bago ang kanyang pagparito. Inyo pong makakasama ang mga kasapi ng Reasons of Faith Ministry. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Muli pong sumasapit sa inyo ang programang Kingdom Voice na sumasa inyo sa tuwing araw ng Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi oras sa Pilipinas. Pinabati natin ang ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao at nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan. Ganun din ang ating mga kababayan sa iba't ibang dako ng daigdig na naabot po ng palatuntunang ito sa pamamagitan ng internet. Kayo po ay sumama sa atin pong Bible Study online sa programang ito through Kingdom Voice Facebook Live ay atin pong mapapag-aralan ang mahalagang paksa mula sa banal na kasulatan. At narito para tayo samahan sa ating pag-aaral, mga kaibigan. Narito, Brother Neil, bumati ka muna sa ating mga taga-subaybay. Ayan po, binabati po namin kayo ng maligayang araw ng Sabado. Ano po? At muli namin kayong inaanyayahan na nakunin yung ating mga banal na kasulatan, yung ating mga Bible. At kung tayo may mga ballpen dyan, ay gamitin ho natin. Kung may mga papel, ay ilista po natin sapagkat ito po'y online Bible study. Tayo po'y mag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Yan, Brother Dante. Magandang gabi po muli sa lahat at kami po'y nagpapasalamat sa patuloy niyong pakikinig. Anumang oras kayo'y makabukas sa programang ito na inyong mapakinggan ang mensahe na dala ng Kingdom Boys, dalangin namin na sana ay inyong lubos na ma-appreciate ang salita ng Diyos pamamagitan ng ating pag-aaralan. Magandang gabi muli sa lahat. Ayan. Okay. Ang atin pong paksang pag-aaralan, mga kaibigan, ay pagpapatuloy po doon sa ating pinaksa noong mga nakaraan. May kinalaman po sa mahalagang kautusan ng Diyos. Ang lahat po ay mahalaga at pag-aaralan natin ang may kinalaman sa ika-4 na utos. Opo. Nung nakaraan po, pinag-aralan natin ang unang utos. May kinalaman po sa huwag pagkakaroon ng ibang Diyos. Okay? At ganun din, pag-aralan natin yung may kinalaman sa mga larawang inanyuan na kabilin-bilinan ng Diyos na huwag itong gagawin bilang paggalang sa kanyang dignity. Ano po? So ito po ay bahagi ho ng pagmamahal natin sa Diyos, ang patuloy na pagkilala kung ano yung kanyang kalooban. At ngayon po pag-aaralan natin ang isa sa pinakamahabang utos na kanya pong isinulat sa 2 tapyas na bato, at itong utos na ito ay nagsisimula sa salitang remember. Kaya ito po ang ipaalala sa inyo ng Kingdom Voice sa atin pong pagtatalakay ngayon pong araw na ito ng Sabado sa buwan ng Hunyo. Ang atin pong pidsa ngayon ay John 19, 20, 20 na, 21. Live po ninyo kaming mapapakinggan. At bago tayo magpatuloy ay magtatagubilin muna tayo sa Panginoon sa pangunguna ni Brother Dante. Tayo po'y manalangin. Amang dakilat mapagmahal na Diyos, maraming salamat, Ama, sa lahat ng biyaya aming natanggap, higit sa lahat sa buhay, at sa pagkakataong ito na aming mapag-aralan muli ang inyong banal na salita. Dalangin ko, Diyos, sa aming lahat, lalo't higit sa lahat sa aming mga tagapakinig, nawa nang mapakinggan itong aral na nagmumula sa inyo ay lubos na maunawaan ang kahalagahan ng buhay na ayon po sa iyong payo sa amin ay piliinawa namin ang buhay na walang hanggan. Maraming salamat, Ama, at ngayon humiling kami na sana'y kayo pamagitna sa pamamagitan ng banal na Espiritu na siyang magbibigay liwanag sa bawat isa sa amin. Muli kami po ay humihiling ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. At itong lahat ay aming idinadalangin sa matamis na pangalan ni Jesus, naming tagapagligtas. Amen. Amen. Okay, maraming salamat Brother Dante at ganoon din sa ating mga kaibigan. Salamat at tayo po ngayon ay may mga kasama sa ating pag-aaral. Kina FJ Rivera, Brother Ronald, Brother Neil at ganoon din Sister Juby dyan sa Pilipinas. Brother Francis at sa ating mga kaibigan dyan sa Gitnang Silangan, binabati po namin kayo at salamat. Ay share nyo lang po itong ating pag-aaral. May kinalaman sa ating paksang nabanggit. Ang ikaapat na utos may kinalaman sa araw ng Sabat. Ngayon mga kaibigan, Brother Neil, Brother Dante. Sa huling panahon, mayroon hong warning message ang Panginoon. Kagaya ng nabanggit natin sa panahon ni Noah, palaging ang Diyos bago yung kapahamakan na mangyayari o judgment na ginagawa ng Diyos, mayroong paalala. At isa ho sa paalala ng Diyos sa huling araw na ito, bago dumating ang ating Panginoong Hesus, ay masusumpungan sa aklat ng Revelation. Ito po ang huling libro ng banal na kasulatan na nagbibigay ng panawagan sa huling araw na ito. Nais kong ipabasa, Brother Dante, sa Revelation 14 mula sa verse 7. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. And worship Him who made heaven and earth, the sea and springs of water. Alam niyo po mga kaibigan, ito pong nabasa sa verse 7 ay may kinalaman ho sa pagsamba sa manlalalang. Dito po sa chapter 14, may dalawa pong kalagayan ang makikita natin dito kung pag-uusapan ay worship. Yung isa po ay sa verse 9, yung worship the beast. Of course, tayo namang lahat ay nagsasabi na yung ating siyempreng sinasamba ay yung manlalalang. Kasi ito yung panawagan ng Diyos. At ang panawagan ng lingkod ng Diyos itong huling panahong ito may kinalaman, una, fear God, ang sabi doon sa unang bahagi, may kinalaman sa pagsunod sa kanya pong kautusan bilang paggalang sa atin pong kinikilalang Diyos. Siya nangunguna sa atin. And then, kinakailangan natin siyang sambahin. Dito, Brother Dante, mapapansin mo, hindi binanggit lang dito, worship God. Kagaya ng paulit-ulit nating binabanggit, kasi sa panahong ito, marami ho talagang mga Diyos na kinikilala yung mga tao. Kaya nga, dito specify, ang sinasabi ho sa panawagang ito mga kaibigan, mga kababayan, ayun pong Creator of Heaven and Earth. Ano pong sabi dyan? Worship Him who made the heaven and the earth, the sea and the springs of water. So kung ito po yung sinasamba, maganda Brother Neil, no? Nabalikan natin. Balikan natin yung panahon ng paglalang. At doon natin simulan na nung create ng Diyos ang sanglibutan, pagkatapos niyang makreate, ano pong sinasabi niya sa chapter 2 verses 1 to 3? Ang sabi diyan sa Genesis chapter 2 verse 1 hanggang 3, at nangyari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon. At nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kaniyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. So ipinapakilala po rito na noong anim na araw, nayari na ng Diyos ang lahat. Kaya nga noong ikapitong araw, nagpahinga. At anong ginawa niya, Brother Dante, doon sa ikapitong araw? Ano ang ginawa niya sa ikapitong araw? Ito po ang ginawa ng Diyos. Una, siya ay nagpahinga at pinagpala niya ang ikapitong araw at pinakabanal. Ayan. So, hindi ho rito mga kaibigan sinasabi na kapag ka nagpahinga ay napagod. Ang sinasabi po rito ng Diyos, kung ating titingnan yung ginamit na salita, ay natapos niya na yung mga kailangang gawin. Wala nang kailangang gawin, kaya nga sakdal na kompleto na, perfect na yung gawa ng Diyos. Kaya itinigil na, cease to work. Yun ang ibig sabihin po ng pahinga ditong nabanggit. Pinagpahinga na ng Diyos, tapos na. Tapos pinagpala. Alam nyo po, pag sinabing bless, alam ba, tayo may bagong bahay, bagong sasakyan, bless. Iba ho yun, no? Ay tinatalaga. Tapos, lalo na yung pinakabanal ng Diyos. Ang ibig sabihin, mga kaibigan, ng pinakabanal or sanctified is to set aside for a holy purpose. Yan. So lahat ng araw ay pari-pareho, pero pagdating sa ikapito, sinit aside po ng Panginoon. Uulitin po natin, hindi po tao o sino mang relihiyon, individual, ang nagpakabanal sa ikapitong araw, kundi Diyos mismo, Brother Dante. No? Kaya nga, again, set aside po yan ng Panginoon para sa banal na layunin. Okay? Gusto kong i-review alang-alang sa ating mga kaibigan. Okay, bago natin i-discuss mga kasama, yung kahalagahan nito. Alam nyo po, nung unang araw, sa pamamagitan ng salita, nilikha ng Diyos ang liwanag. Ang sabi niya, let there be light. And then, nung ikalawang araw, nilikha ng Diyos ang kaulapan, ang karagatan, ganun din ang kalupaan. Ikatlong araw, nilikha ng Diyos yung mga pananim dito sa kalupaan. Ano? Mga pananim. Ikaapat, nilikha ng Diyos ang mga bituin, sun, and moon. Ikalimang araw, nilikha naman ng Diyos ay yung mga isda sa karagatan, and then yung ibon sa kalawakan. Ika-anim na araw, nilikha niya po tayo. Tayo pong tao. Tayo na special niyang nilikha sa pamamagitan mismo ng kanyang paghubog mula doon sa alabok ng lupa. Ito'y pinag-aralan natin mga kasama, no? At sa ating mga kaibigan. Yung hindi niyo po napanood, pwede niyo pong balikan, Who is Man? Yun po yung title ng ating series na ito. At pagkatapos, nung mayari ng Diyos sa anim na araw lahat ng bagay, ang sabi niya, napakabuti. Tapos na, pero yung ikapito, ang tangi niya hong ginawa, binasbasan, ipinagpahinga at pinanghil. Talagang espesyal ang araw ng Sabat. Ano kaya ang purpose nito, Brother Dante at mga kasama? Kung bakit niya po talagang pagkatapos ng anim na araw ay meron pang ikapito? Ito po ang sabi sa Mark 2:27. The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Ayun. Kumbaga mga kaibigan, nung malikha ang tao nung ika-anim na araw, ang kauna-unahang binigay ng Diyos, actually, dalawa ito mga kaibigan. Gusto kong ipapansin ngayon pa lang. Yung una, marriage. Twin teaching po sa Genesis. Marriage yung una. And then, nung ikapitong araw, ang niregalo ng Diyos, itong Sabat. The Sabat was made, bakit ginawa? For man. Yun po. Kailan ginawa? Sa panahon ng creation. After ng creation, ikapito mismo, ginawa ng Diyos yung Sabat. And then, nilikha niya yung tao na siyang dahilan kung bakit ginawa yung Sabat. The Sabbath was made for man. At yung man dito, Brother Dante, ay lahat ng tao. Hindi po mga Jewish lang. Oo. Walang particular na lahi. Kasi nung nilikha ito, nung unang araw, wala pa namang Hudyo doon. Si Adan ay walang lahi. Na masasabi nating lahi. Kung ano ba siyang lahi. Nilikha ho siya ng Diyos at pagkatapos ginawa po yung Sabbath. So, ang time po kasi mga kaibigan, mahalaga ho yan. Lalo na ho sa Creator natin, Brother Dante, Brother Neil, na mapagmahal. Ang ating pag-aaral nung nakaraan regarding sa kabutihan ng Diyos, yung kanyang karakter talaga ay love. At kapag ka pinag-uusapan yung love, mayroon itong kaakibat na panahon or time. Ano po? At ganito po tayo pinahalagahan ng Diyos kasi kung walang halaga, pagkatapos na nilikha ng Diyos yung tao at iniwan na lang, tapos na, ay para bang anong pagpapahalaga sa tao? The fact na ginawa ng Diyos ng time para ang tao at Diyos ay magkaroon ng panahon to commune, regular time, no? Ay nagpapahayag talaga na napakadakila ng pag-ibig ng Diyos sa tao na ginawa niya nito mga kasama. Okay? Ang naging problema, nung nahulog sa kasalanan yung tao, itong mga utos na ito, na siyang talagang target ni Satan na labagin natin, kasama na yung Sabat na nakalimutan nung tao. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, Nung ilabas ng Diyos ang bayang Israel sa pagkaalipin, at nung ibinigay nga ng Diyos, pupuntahan na natin. Sa Exodus chapter 20, ito po yung kasama sa ikaapat na utos. Mga kasama, nice kong ating basahin. Brother Dante. Ito po ang pang-apat na utos na makikita sa Exodus 20 verse 8 to 11. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. In it you shall do no work. You, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger, who is within your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them, and rested the seventh day. Ayan, napakaliwanag po niyan mga kaibigan. Ito po ay napakahalagang batas. Kaya nga sinimulan, Brother Neil, ng Diyos sa salitang remember. Kapag sinabi bang remember, ano ang pahiwatig nito? Napakagandang salita yan. Kasi nga, alam natin, Brother Jemar, alam ng Panginoon na malilimutan ng tao ito. Sapagkat nga, nabanggit nga natin kanina, merong dalawang institusyon na in-establish ang Panginoon sa paglalang. Yeah. Una, sabihin na natin twins to o magkapatid. Una, yung marriage. Mm-hmm. Pangalawa, yung sabat. Ito ang ayaw na ayaw ng kaaway. Mm-hmm. Bakit? Sapagkat ito, Brother Jay at Brother Dante, tumutuko ito sa relationship natin sa ating Panginoon. Napakabuti ng Panginoon at binigay ang araw na ito sapagkat ito po ay pagpapala. Hindi ito burden para sa atin. Tama. Kaya ito binanggit sa unang passage pa lang, sabi, ay, alalahanin mo, remember. Yeah. Brother Dante. Kaya mahalagang pansinin natin yung binanggit ni Brother Jake kanina ng kahalagahan sa time. Kasi sa pagpapalalim ng ating pag-aaral, ating maintindihan kung anong kinalaman ng panahon. At maintindihan natin sa pag-aaral natin ng propesya, babalikan natin ito na may kinalaman sa panahon at utos na siyang babaguhin o binago ng sistema ng mundong ito. Ayan. So again mga kaibigan, kung pinag-uusapan yung pagbabago ay patuloy na po nating nakikita ngayon. Pero ang gusto nating i-establish sa ating mga kababayan, mga kaibigan, ito pong asabat na nabanggit nga ni Brother Neil na una, yung marriage, relationship yun sa kapwa na nagre-reflect din ang ating relationship sa Diyos. Then yung Sabbath, time talaga, Brother Dante, ang mahalaga kasi kung hiwalay tayo sa Diyos, nandoon yung tendency na tayo ay magapi ng kaaway. Maliban lang, palaging ipinapaalala sa atin mga kaibigan na nakakonekta tayo sa Diyos. No? Kung walang time ang Diyos para makonect natin siya, wala na ho tayo. So mahalaga po ito pong sinasabi ng Diyos na remember the Sabbath day. Maliban sa maaring makalimutan, yung sabi kanina, nakalimutan, kasi nag-exist na po ito dati pa. Hindi mo sasabihin, remember, kung ngayon lang ito ibinigay sa panahon ni Moses. Tama yan. Logic thinking yung ang tawag dyan. Kaya nga sinabing, remember kasi meron na dati pa. Ayan. At ang reference doon sa huling bahagi, mababasa natin, no, na for in 6 days, ang sabi doon, pinaliwanag doon kung bakit For in 6 days, the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them. Ang reference niya, yung creation. Kaya uulitin ko doon sa warning message na binasa natin sa Revelation 14, mga kaibigan. Hindi lang ho binanggit doon, worship God, kundi worship Him who made the heavens and the earth. So, kinote po yung paalalang iyon regarding dito sa ikaapat na utos na sinabi ng Diyos na alalahanin natin. Inulit din ito yung dahilan sapagkat ito sinabi doon, ipinagpahinga ng Diyos, kanyang ipinangilin at kanyang binasbasan. Kaya talagang sa lahat ng utos, Ito yung pinakamahaba, nagsimula sa salitang remember, at ang reference ay ang panahon ng creation, mga kasama. So, again, itong bagay na ito ay mahalaga. Ngayon, ang tanong natin dito, yung ating sinusunod na Kristo, kasi tayo po ay mga Kristiyano, ito po ay programa na nakapartikular sa naniniwala sa Biblia. At usually, sa ating mga naniniwala sa Biblia, ang tawag sa atin Kristiyano, tagasunod ni Kristo. Titingnan natin ngayon yung ating sinusundang Kristo. Ano ba yung kanyang ugali pertaining sa Sabbath? Ate Dante, pwedeng pakibasa? Ito po ang sabi sa Luke 4:16. And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Ayan. So mga kaibigan, ugali ni Jesus Christ. Ang sabi dyan, as his custom. Hindi ho ito aksidente lang. Custom niya po ito, ugali niya po ito, na sa tuwing araw ng Sabat, ang sabi niya ay pumupunta siya sa sinagoga. At anong binasa niya doon, mga kasama? Aklat po ng Biblia. Particular yung book ni Isaiah. So, bahagi po ng gawain ng araw ng Sabat ay pumupunta doon sa bahay pulungan. Ito pong sinagoga na kanilang ginagamit noon sa ating panahon. Ito'y kapilya or simbahan. Araw po ng Sabat pumupunta si Jesus Christ para magturo may kinalaman sa banal na kasulatan. At ito rin po yung nais niya sa mga tagasunod niya. Ano po, mamaya titingnan ho natin yan. Kung sinunod din ba ito nung kanyang mga disipulo. Puntahan naman natin si Apostol Pablo ba, mga kasama? Ito ay kanya rin bang ugali na kapag kasabado ay nangingili ng Sabat? Ito, sa book ng Acts, siguro simulan natin dito sa book ng Acts 17 verse 1, Brother Neil. Ang sabi sa Acts 17:1, they came to Thessalonica, where was a synagogue of the Jews. Ayan. And then? And Paul, as his manner, as his manner sa ibang salin ay custom, was went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of the scriptures. Ayan. Ugali din pala, Brother Neil, Brother Dante, ni Paul, na kapag kasabat, ay baka sabihin ng iba, 3 Sabbats lang naman yan. Kasi, 3 Sabbat lang siyang namalagi sa Thessalonica. Alam naman po natin si Apostle Paul ay umiikot. Mayroon siyang tinatawag na missionary journey at ang pinapangaral ang kaligtasan na mula sa ating Panginoong Hesukristo. At ito po ay ginagawa niya araw-araw, pero espesyal pagkasabat, nandoon sila sa sinagoga. At ito nga, nag-iipon yung mga tao, nakikinig sa mga aral. Ang sabi dyan, reasoned with them out of the scriptures. Kung si Jesus Christ from the scriptures nangangaral tuwing araw ng Sabat doon sa sinagoga, itong Kristiyanong si Apostol Pablo, ganun din ang ugali. Father Dante. At hindi lamang doon, kung ating papansinin pa, sa isa pang tala sa Acts chapter 13 verse 42. Ito ang sabi, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Yan. Hindi lamang, alam niyo po, yung context nito kung babasahin natin, talagang nakikinig sa kanila maraming, hindi lamang Hudyo, kundi maging Gentiles. Kaya nga, makikita natin dito, actually, maging sa Old Testament, mababasa natin sa Isaiah 56, na hindi lamang mga Hudyo ang nangingili ng Sabat. Welcome! Basta naniniwala ka sa Diyos, welcome na mag-keep ka rin ng Sabat. Hanggang dito sa New Testament, nung nangangaral na si Apostol Pablo, maging Gentiles. Pag sinabi pong Gentiles, mga kaibigan, ito po mga hindi, non-Jew po ito. Kaya ang tawag sa ating mga Pilipino, non-Jew rin tayo, Gentiles. So ang Sabat, kagaya ng ating binasa nung talata kanina, Brother Dante, ay hindi lamang sa Hudyo. So maging sa Gentiles, itinuturo niya yung salita, araw ng Sabat, at ito nga yung kanilang pakiusap, hanggang sa susunod na Sabado, balik ka sa amin, ipangaral mo uli. Hindi sinabing, linggo bukas mo na lang ipangaral. Kundi ang sabi dyan, Brother Neil, next. Oh, the next, Sabat. At kung babasahin natin yung buong context, yung pang mga non-Jews, yung mga Gentiles, proselytes, sila yung nag-request talaga. Kasi nga, na-bless sila sa araw na iyon. Oo, sa pangangaral ni Apostol Pablo. Ano? At nung ginawa ni Apostol Pablo, Brother Dante, sa verse 44. And the next Sabbath day came almost the whole city together to hear the word of God. Ayan, the whole city. At dyan sa lugar na yan, mga kaibigan, hindi lang Hudyo. Iba-iba pong lahi dyan, kasama na yung Greeks at iba-iba pang mga lahi na nakinig. The whole city together to hear. Oh, came almost the whole city, ang sabi doon, the next Sabbath, kagaya ng kanilang na-request. At ito po, sa tuwing Sabbath talaga, ito yung panahon na gusto ng Diyos tayo, mga kaibigan, mga kababayan. Alam ko po, busy tayo lalo sa panahon ngayon. Ano ba talaga ang kalagayan ng sanglibutan? Pakinggan po natin ang Diyos sa tuwing araw ng Sabat. Nangungusap po siya sa atin. Ito pong araw na ito, isang kagalakan na may mga kaibigan tayo na sumasama sa ating pag-aaral. Sapagkat ito po yung talagang ginagawa ni Jesus Christ ng kanyang mga alagad. Tuloy-tuloy na sila'y nangangaral sa tuwing araw ng Sabat. Isa pang talata, Brother Dante, Gawa 18:4. At siya'y nangangatawiran tuwing Sabat sa sinagoga at hinihikayat ang mga Hudyo at ang mga Grego. Ayan. Hudyo at Grego. Isa na namang talata na nagbibigay ng patibay, mga kaibigan, na ito pong Sabat na ito ay hindi lamang sa mga Hudyo, maging sa mga non-Jew, yung Gentiles. Kaya binabanggit diyan pati mga Grego. No? At sa banal na kasulatan, hindi na po natin mabasa isa-isa. Pero 84 meetings na si Paul ay nag-conduct ng pag-aaral sa tuwing araw ng Sabbath. Ayan, no, mga kaibigan. So, kung itong lingkod ng Panginoong Hesukristo na si Paul, na isa sa kinikilala nating mga Gentiles, na nangaral sa mga Gentiles tungkol sa kaligtasan na ibinigay po ng Panginoong Hesukristo, tungkol sa pag-ibig ng Diyos, na tayo po ay maitmadala sa isang magandang promise na maisauli sa bagong langit at bagong lupa. Nagkakaroon po sila ng pagpupulong, lalo na pagka-araw ng Sabath. Kasi yun special, Brother Dante. Time, Brother Neil, na ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya, mga kaibigan, ang atin pong palaging sinasabi dito ho sa palatuntunan, ang atin pong ipinapahayag dito ay galing po sa Diyos, na binasa natin mula sa talata. Pwede nyo pong reviewin yung mga talata sa Book of Acts, sa book ng Gospel, kung paano si Jesus Christ na tuwing Sabat, ugali niya na pumupunta sa sinagoga, at marami pa. Hindi ho lamang sa mga talatang nabasa natin, mga kaibigan, nagpapatibay na ito pong Sabat na ito ay ibinigay talaga, ginawa ng Diyos para sa atin. Siguro magandang isipin din ho natin. Sa mundong ito kasi, Brother Dante, lahat ay sa struggle tungkol sa kung ano yung kanilang pangangailangan sa araw-araw. At pagkaminsan nga sa trabaho, halos yung kanilang buong lakas, buong pag-iisip ay maubos na for the whole week. Anong ganda, Brother Dante, na kapag kaiisipin mo magsasabado na, magpapahinga na. Ano ang ganda noon, Brother Dante? Napakainam na isipin natin noon na sa ating bawat araw na pagtatrabaho natin sa paghanap buhay, ay meron tayong hinahantay na isang araw na napaka-espesyal, na ayon sa ating mga nabasa kanina, na ito'y ipinagpahinga ng Diyos, biniles at pinapakabanal, napaka-espesyal na para sa atin, na napakasaya, na ano paman ang pagod na ating mararanasan sa buong 6 na araw, ay meron tayong inaabangang special date with the Lord. Napakaganda nun, special date with the Lord. Kapag ka talagang mahal po natin pa ang Panginoong Hesus, Brother Neil, no? Kahit sino mang minamahal natin, ano? Kapag may regular time na makasama natin, masaya tayo. At lahat naman siguro sa ating mga kaibigan, sinasabi nila mahal nila ang Diyos. Ngayon mayroong special date, Brother Dante. Maging sa trabaho, yan ang nabanggit nga natin na siguro pag nag-apply tayo, ang isa sa maganda, mayroon tayong day off. Dito ang Diyos nagbigay. Sa buong isang linggo, 6 na araw, sabi doon sa utos, gagawa ka. Oh, ng lahat. Lahat, gawin mo na. Ibinigay sa atin yung, sa 7 araw, ibinigay niya yung 6. Pero yung isa, ang sabi niya, ipangilin mo yan. Binasbasan ko yan, binanal ko yan, para meron tayong time together. Anong kabuti nun, Brother Neil, na tayo ay merong kapahingahan, gaano man ka-stressful ang the whole week. Pag naalala natin na ang lahat ng bagay ang Diyos ay may gawa, ibibigay ko itong 7th araw na ito para sa Kanya. Anong kagandahan nun, Brother Neil? Napaka-blessed nun, Brother Jay and Brother Dante. Sapagkat nabanggit mo nga yung time, eh kung tayo may iniirog o minamahal o kasintahan, eh special, halimbawa kung yung monthsary, eh, mayroon kayong special date. Ano? At isang halimbawa pa, Brother Jay, halimbawa yung Memorial Day o kaya Independence Day, eh excited na excited tayo kasi nga special tong araw na ito sapagkat doon ginugunita natin yung mga fallen heroes natin na nag-alay ng buhay sa mga nakaraang war. Gayon din sa araw ng Sabat, mga kapatid, ito po ay para i-commemorate natin yung buong paglalang na napakabuti ng Panginoon at binigyan tayo ng napakagandang nature at mga blessing sa buong isang linggo. Gayon din, ay binigyan tayo ng special na day off na may kadate tayo, kundi siya sa araw na iyon. Yan. Inaalala natin, siya yung ating creator at kung bakit tayo may buhay. Yun. Ano, Brother Dante? Kaya, anong hindi mo papahalagahan yung nagbigay sa atin ng buhay? Kaya nga, mga kaibigan, ang question ngayon, maaring sa isipin ng ating mga kaibigan, oo nga, mahalaga. Pero kahit anong araw na siguro yan. Brother Dante, although binasa natin specific, 7. Eh maaaring sabihin nila yung 7 ko Friday, Lunes o kaya Linggo. Basta yun ang 7 ko. Depende kung anong araw nag-umpisa sa trabaho. Ayan, yun ang kinasanayan. Halimbawa natin, sa Pilipinas, ay nagsimula Lunes, edi yung 7 ay Linggo. Pero kung pag-uusapan pa, kasi specific doon sa utos ng Diyos, 7 talaga. Ngayon, kung pag-uusapan natin, malalaman pa ba natin kung ano yung 7th araw? Ano bang paniniwala? Uulitin lang natin nabanggit sa Exodus 20 verse 10. Specific, ang 7th araw ay Sabat na sa Panginoon mong Diyos. Okay? Yun po yung 7th araw. Yun yung Sabbath. Sa English po yan, the. Definite article po ang sinabi, the 7th day. Hindi po a 7th day. Kaya hindi ho tayo, mga kaibigan, pumili. Hindi tayo pwedeng pumili kung ano yung gusto natin. Ang Diyos kasi po ang nagtalaga. No, hindi ho kami, kundi ang Diyos. Ngayon, kung yan ay 7th araw, mababasan, makikita natin sa kalendaryo, ano ba yung 7th araw, Brother Neil? Walang iba kundi Sabado. Saturday. Ayun naman. Sabado. Sabado, no? Kaya nga, sa dictionary din, malibang baguhin na naman nila yung definition ng dictionary. Ano ba yung 7 sa dictionary, Brother? Sabi dyan, ang 7th araw, ang Sabado, ay 7th araw ng Sanlinggo. Ayan. Mababasa nyo po yan. Hindi ho sarili naming definition ito. At ito po ay general knowledge talaga na ang 7 ay Sabado. At kahit sa anong lingwahe ay tumutukoy talaga na ang Sabado ay 7. Ang sabi dyan, sa mahigit na 105 na wika sa mundo, ang salita para sa 7th araw ng Sanlinggo ay Sabat o Sabado. Yan, no? Yun talaga. Sabado sa atin yan. Sa Pilipinas, Sabado. Sabat. No? Sa ibang wika, sa Latin. At sa Saudi nga, yung Sab. Sabah. Sabah. Sabah is 7. 7. Yan, mga kaibigan. So, again, hindi ho ito pwedeng sa isang bansa lang alam, pero sa ibang bansa hindi alam. Sa buong mundo, mga kaibigan, hindi ho ba tayo nagtataka kung bakit 7 days a week? Saan po ba kinuha, mga kasama? Kung bakit hindi 6 days ang isang linggo? Bakit hindi 5 days? Bakit hindi 8 days? Hanapin niyo po sa lahat ng libro, wala makapagpapaliwanag kung bakit 7 days a week. Kung yung sun, may papaliwanag, yung day, may papaliwanag pa natin kung bakit may 24 hours a day. Kung year, may papaliwanag pa natin ng science kung bakit mayroong 365 or 1/4 pa, sabi ng iba. Okay? A year. Pero pagdating sa weekly cycle, ang tanging reference lamang, mga kaibigan, na nagsasabi sa atin kung bakit may 7 days a week, kasi 6 days naglalang ang Diyos nitong sanglibutan, at noong ikapito, may ginawa siyang araw na kanyang binasbasan at ipinangilin. At wala nang ibang reference. Fact yan, na it is a fact na talagang nasusulat. Walang ibang reference na matatagpuan tayo na nagpapaliwanag na bakit pitong araw ang buong isang linggo at bakit Sabado ay kapitong araw, kundi sa banal na kasulatan lang. Ayan, particular dyan sa Genesis, binanggit dyan na yung pinaliwanag kanina natin, Brother Dante, Brother Neil, yun yung creation time. At maging sa, ito yung mga science din, pag-aaral, yung mga animals na pag-aralan, nagsasabat din pala, Brother Dante. Kasi doon sa isang pag-aaral ng, ito yung napanood ko sa isang dokumentary, sa isang religious program din, na doon sa ilog na yon, nakikita nila mayroong activity yung isang particular na sa ilog yun eh, mga hayop na yun eh. Pero kapag Sabat, hindi niya na makita. Baka sabi niya, nagkataon lang, paulit-ulit niya na tinitingnan every week sa kanyang pag-aaral, pero pag Sabat, wala doon. Weekdays na doon. So, ganun ho mga kaibigan. At may mga ibang lugar na liblib, wala man silang Bible, pero naiintindihan nila kung ano yung ikapito at sila'y nagpapahinga. Anong miracle? Yun po mga kaibigan, by nature, hindi lamang biblical, by nature, ang Diyos ay nagpapahiwatig na talagang sa isang linggo, mayroong espesyal na araw siya para sa kanyang mga nilalang. At kapag kinikilala natin, sinasamba siya, kagaya ng panawagan, sambahin mo ang gumawa ng langit at lupa. Huwag nating kalimutan yung sinasabi niyang araw na dapat nating alalahanin. At yun nga po yung ikapitong araw na maliwanag, na yun po ay Sabado. Ibig sabihin lang po, Brother Jemar, na wala na pong tanong kung anong araw ang Sabbath. Tama. Ang ikapitong araw. The whole world understand that the seventh is Saturday. Pero maliban doon sa mga referensyang ating binasa mula sa mga aklat, sa history, and then ito, from the Bible mismo. Okay? At ito po yung sinasabi mo, Brother Dante, wala ng debate. No? Ito ay tinatanggap. So, titingnan po natin yung tala doon sa panahon na si Jesus Christ po ay binayubay sa cross. Ano? So, tingnan po natin sa Luke 23, verse 54, Brother Neil. Ang sabi dyan, at nooy araw ng paghahanda at malapit na ang Sabat. So, sige, brother. Preparation day. At malapit na ang araw ng Sabat, at alam naman natin na ang Sabat ay sunset. To sunset, ano? Yan. Sige, may paksa tayo dyan. Pero nga, naipapansin natin dito, araw ng paghahanda, anong kasunod nun? Sabat. Then, tuloy natin, verse 55. Ang sabi, ang mga babae na nagsisama sa kanya mula sa Galilea ay nagsisunod at tiningnan ang libingan at kung paano ang pagkalagay ng kaniyang bangkay. So again, araw ng paghahanda pa yan, nalalapit pa lang yung Sabat. And then, ang verse 56. Ang sabi niya, at sila'y nagsiuwi at naghanda ng mga pabango at mga argumento. At ng araw ng Sabat, sila'y nangagpahinga ayon sa utos. Ayan. Okay, may araw ng paghahanda, pero ang sabi doon, nalalapit na yung Sabat, nagsisunod yung mga babae. Ito po yung panahon na si Jesus Christ, yung araw ng paghahanda, napako po siya sa cross. Alam naman natin, anong araw napako si Jesus Christ sa cross? Friday. Ang tawag ho natin yan sa atin, Biyernes Santo. Biyernes Santo. Ayan. Kaya, yung araw ng paghahanda ho rito, ang ginamit na pro-sabaton. Bago ang Sabat. Bago ang Sabat. Yan. So, Friday pala yun. E bakit bigla silang umuwi ayon sa utos ng araw ng Sabat? Kasi nung sunset na po ng Friday, kagaya na nabanggit mo, brother, Sabat na po yun eh. Kaya nagpahinga na sila. Gusto man nilang puntahan yung libingan ni Jesus Christ para ibalsamo ang ginagawa nila noon, binubuhusan ng pabango. Kaya lang, ang sabi dito, Sabat na. Nang araw ng Sabat, sila'y nagpahinga ayon sa utos. Panahon na po ng Kristiyano ito kasi nandiyan na si Jesus Christ. Pero may utos na inaayunan. Yung Sabat ay utos. Alam ito na mga Kristiyano, ito pong mga babaeng ito, tagasunod ni Kristo, araw na ng Sabat. Ano nangyari? Sa verse chapter 24, Brother Dante, verses 1 and 2. Datapwat ng unang araw ng sanglinggo, pagkaumagang-umaga, ay nagsiparoon sila sa libingan at nasumpungan nilang naigulong na ang bato mula sa libingan. Ayan. Linggo na. Ang sabi doon, unang araw ng sanglinggo. Ano po ba yung unang araw ng sanglinggo? Sunday. Sunday. Kaya nga po, mga kaibigan, ito yung tinatawag nating Resurrection Day or Linggo ng Pagkabuhay. Anong nangyari doon? Wala na sa libingan si Jesus Christ. Ang sabi doon, nung nagsiparoon yung mga babaeng ito, no? Pagka umagang-umaga, wala na. Hindi na nila nasumpungan sapagkat naigulong na ang bato mula sa libingan. Meaning, empty na yung tomb. Empty tomb na yung kanilang naabutan. Wala na. Alam natin yung historia before that. Talagang lumabas, nabuhay ang Panginoong Hesukristo. Kaya, again, ano natin masisigurado na itong araw na ikapito ay yung Sabado. Tatlong araw po yung nabanggit sa ating mga talatang nabasa. Araw ng paghahanda, uulitin ko, Biyernes. Ito yung Biyernes Santo. Si Jesus Christ napako sa cross. And then, ang kasunod na araw, Sabado. Yun ang tinatawag nating Sabado de Gloria. Kung bakit nandoon si Jesus Christ sa libingan, namatay para sa ating mga kasalanan, mga kaibigan. Ngunit, ang maganda ritong mensahe, nung araw ng Linggo, yun pa rin ang cycle ng araw, no? Yung tinatawag na Linggo ng Pagkabuhay or Easter Sunday, ay wala na si Jesus Christ. Ang banggit po doon sa unang araw ng Sanglinggo. Actually, sa ibang translation, Brother Dante, Linggo na mismo ang pagkabanggit. Sige. Nais ko lang idagdag, Brother Jemar, na yung bang mga babae na nabanggit sa talata natin binasa kanina ay talagang tagasunod kay Kristo na kung tayo man ay nasa kanilang kalagayan, nais talaga natin no, na masamahan si Jesus Christ hanggang masigurado natin na nailibing siyang maayos. Pero nga, nung nabanggit doon na dahil alam nila yung kautusan, umuwi sila dahil sa utos. Kasama na nila si Jesus hanggang sa kamatayan, pero dahil sa utos ay hindi nila nilabag ito. Tama. So, alam kasi nila, Brother Dante, brother nila, hindi mag-glorify ang Panginoon. Kung gagawin nila na para lang sumama doon sa libingan, ay lalabagin nila yung pangingili ng araw na iniutos ng Diyos. At saka mismong master, ang master mismo nila o ang ating Panginoon mismo ay nag-kept noon. Gayon din, yung kanyang mga alagad, syempre, susundin kung ano ang bilin ng master. Sapagkat, yung mismong tagapaglalanga, yung master mismo, ay sumunod sa kanyang mismong tagubilin. Ayan. At dito, gusto lang natin, kasi may ibang alang-alang sa ilang mga kaibigan, siguro, medyo napapaisip sila na yun pong ikapitong araw sa panahon ni Adan, ay pwedeng paglipas ng panahon, nalimutan na yung cycle, kaya imposible na nating malaman kung ano talaga yung ikapitong araw. Pero kung pag-aaralan natin, mga kaibigan, hindi ho ito pahihintulutan ng Diyos. Bakit? Gaano mang libong taon ang lumipas mula kay Adan at kay Moses, alam ni Moses kung ano yung ikapitong araw. Kaya specific lang doon ang Diyos, hindi niya binanggit yun eh. Kung sabi niya lang, nung binigay niya kay Moses, alalahanin mo ang araw ng Sabat. Alam ni Moses na mayroong araw ng Sabat. No? At ito yung bagay na masasabi natin, kung mali man sa panahon nila Moses yung ikapitong araw, sinabi na ng Diyos. No? Ngayon, mula kay Moses, ay libong taon ang lumipas hanggang kay Jesus Christ. Okay? Kung mali yung ikapitong araw sa panahon ni Jesus Christ, iko-correct na yan ng ating Panginoong Diyos. Ano? Yeah, yun yung tinatawag na sa isang solution. Eh, kailangan mo mag-trace back kung saan ka nagkamali. Pero walang pagkakamali, Brother Jay, Brother Dante. At nililinaw dyan sa illustration na pinapakita sa screen na mula kay Adam at kay Moses hanggang kay Jesus ay hindi binago ang araw ng Sabat. Ikapito pa rin. Ikapito pa rin. At yun po ay Sabado. Yan. Hindi ho yan pwedeng ang isang buong bayan ay makalimot kung ano na yung ikapitong araw. Kaya mapapansin nyo mga kaibigan, yung ikapitong araw ng bawat bansa, iisa lang eh. No? Kapag ka dito sa Pilipinas ay Sabado, eh, ganun din doon sa ibang bansa. Nag-a-advance lang iba ng oras. Pero hindi po pwedeng kalimutan yan. Kahit ikulong ka pa ng ilang taon sa loob ng kuweba, paglabas mo, alam ng mga tao kung ano yung ikapitong araw. Ayan mga kaibigan. At ganoon din mula sa panahon ni Jesus Christ hanggang sa mga disipulo na pag-aralan natin, Sabat yung kanilang pangingilin. Pero kung bakit naging linggo, mayroon po tayong special na topic ngayon dyan mga kaibigan. At ito po ay kaya nga doon sa last warning message na doon, worship Him who made the heavens and the earth. Mahalaga po kasing maalala natin yung ating Creator. Kasi kung kinalimutan ho natin, forgetting God's memorial causes problems for man. A forgotten God. Kaya yung iba siguro nagkaroon ng tinatawag na identity crisis. Sino ba talaga ako? Ang iba, ang paniniwala nila ay galing lang sa unggoy. Evolution. Kaya, evolution, Brother Dante, Neil, no? Napag-aralan natin ito noong mga nakaraan. At siguro, paalang-alang sa ating mga kaibigan, ito pong evolution ay naglalayo sa atin para kilalanin na mayroong Diyos tayong creator. Kaya kung tayo po ay naniniwala sa Diyos na creator, kailangang tanggapin po natin yung kanyang Memorial Day, which is Sabbath. Para malaman natin kung sino tayo, na tayo espesyal na nilalang ng Diyos ayon sa kanyang larawan. Na bagaman tayo nagkasala, binili uli tayo ni Jesus Christ mula sa pagkaalipin sa kasalanan, na mahinga pa rin siya araw ng Sabat doon sa libingan. Ay, makikita ho natin yung significant mga kaibigan. Nilikha tayo ng Diyos noong ika-6 na araw, noong ika-7, nakasama natin araw ng Sabat kaagad ang Diyos. Una kaagad siya. No? Then, ganun din sa salvation. So, ang Sabat pala, Brother Dante, hindi lang memorial of His creation, pati na rin yung redemption. Okay? At dito, kapag ka nakalimutan natin yung memorial, yung God's memorial, meaningless life din. Kasi hindi natin alam na ano ba yung purpose ko. Yan nga, ang binabanggit natin, no? Nagkaroon ng identity crisis. Again, the Sabbath is a memorial not only because God created us in 6 days, but also He saved us on 6 days and He rested on the tomb on the 7th day. No? Araw ng Sabat, nagpahinga po ang Panginoong Jesus. Kaya nga, ibinigay ito po ng Diyos yung Sabat. Ang sabi dyan, Brother Neil? Ang sabi sa Ezekiel chapter 20, verse 12, bukod dito'y ibinigay ko rin naman sa kanila ang aking mga Sabat upang maging tanda sa akin at sa kanila. O, take note po ito, mga kapatid. Tanda po ito natin sa ating Panginoon upang kanilang makilala. Ang Panginoon po nagsasalita nito, na ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. Yan. Tanda pala ito. Binigay niya, sabi dito, ibinigay ko rin naman sa kanilang aking mga Sabat upang maging tanda. Mahalaga ito, Brother Dante, kasi marami nga ang nagsasabi, ako'y bayan ng Diyos. Lahat naman siguro magsasabi na sila ay bayan ng Diyos. Bayan ng Diyos, sila yung tunay. Pero ang sabi ng Diyos, may ibinigay akong tanda upang makilala. Kasi marami nga namang Diyos. Marami nagke-claim. Kaya nga ang sabi doon worship Him who made the heaven and the earth. So, sino yung nakakakilala? Ang sabi dyan, kung itong tatanggapin natin yung Sabat, ito yung tanda, Brother Dante. Kaya mahalaga, Brother Jake at Brother Neil, na sa pangingilin ng araw ng Sabat ay atin palaging maalala ang ating manlalalang, at hindi lang manlalalang ay yung siyang Savior natin, na siyang daw nawa na kapag ito'y naisip natin na tayo iniligtas ng Diyos, na siya rin naman ang pinagmulan ng buhay at nagbibigay ng paraan para tayo ay magiging karapat dapat. Kaya nga nabanggit dito sa Ezekiel 20 verse 12 na inaangkin ng Diyos na tanda ito sa pamamagitan natin ng atin siyang makilala na Panginoon na nagpapaging banal sa atin. Yan. Kaya dahil kasi sa Diyos na ating manliligtas, the Savior, who is the Creator also, siya lamang ang pwedeng magpapakabanal sa atin. Kasi tayo ay mga makasalanan at tayo ay tinubos na ng Diyos. At ito, nawa, ang kahalagahan ng ating pag-aaral na ating makita ang kahalagahan ng buhay na binigay ng Diyos sa pagligtas sa atin, at siya nawa maging dahilan na tayo'y sumunod sa kanyang kalooban. So yung process pala ng sanctification, bahagi na tayo ay nasasanctify sa tuwing araw ng Sabat. Ang sabi diyan, ako ay nagpapaging banal sa kanila. So tayo po, ito po'y process ng restoration ng Panginoon, kasi nga po, nahulog tayo sa kasalanan, ang buhay ho talaga natin hiwalay sa Diyos. So kailangan ho talagang ma-restore tayo, at ito nga po ang ibinigay ng Diyos na araw, kaya lang sa karanasan maging ng Israel. Sa kabila na ibinigay ng Diyos, pinakita niya yung kanyang pagliligtas sa bayang Israel, may iilan pa rin na sa kanila ay lumalabag. At ano ang damdamin ng Diyos, Brother Neil, kapag ka ang isang tao ay lumalabag sa kanyang kautusan, kasama na yung Sabat? Anong sabi niya dyan? Exodus 16? Ang sabi sa Exodus 16, verse 28, hanggang kailan tatanggihan ninyo ganapin ang aking mga utos at ang aking mga kautusan? Ayan, hanggang kailan? Ayan. Ito po kung ating titingnan ng malalim, Brother Neil. Eh, malungkot ito. Malungkot ang Diyos. Kahit naman siguro, Brother Jay, Brother Dante, tayong earthly father, tayong mga ama, eh, pag tayo may isang anak na patuloy na sumusumuhay sa atin, ay talagang malulungkot tayo. Lalo't yung inuutos mo ay sa ikabubuti sana. Pero kapag kasi nasaway ng anak natin na sa pagsaway niya ay mapapahamak siya, ay malulungkot talaga tayo. At ito rin po ang ikinalulungkot ng Diyos. Kasi gusto po ng Diyos na tayo po'y magkaroon ng kapahingahan sa Kanya, na tayo po'y mabago para madala niya sa Kanyang tahanang inihanda sa atin. Pero kapag ka tinatanggihan natin ganapin ang Kanyang mga utos, ganito yung tanong ng Diyos sa kanila noon at maging sa atin ngayon, hanggang kailan? Hanggang kailan niyo tatanggihan na ganapin ang aking utos at ang aking kautusan? At ang pinag-uusapan dito, Brother Dante, sa Exodus 16, Sabat na kautusan. No? Kasi ang Diyos nag-provide sa kanila sa araw-araw ng kanilang pangangailangan. At ang gusto ng Diyos, sa pagkaaraw ng Sabat, magtiwala ka. Ako ang magpo-provide sa iyo. Sa ikalimang araw, ibibigay ko na yung double portion para pag Sabado, huwag na kayong mamulot nung mga tinapay or tinatawag nating mana, bread from heaven. Pero ang nangyari sa context dito sa Exodus 16, Sabat, lumabas pa rin sila. Kaya nga lumabas itong sabi ng Diyos, hanggang kailan? Sabi niya kay Moses, no? Niligtas ko na kayo, ibinigay ko yung pangangailangan nyo. Bakit ba nilalabag nyo ako? Kasi itong paglabag nila, magpapahamak sa kanila. Ang kabayaran kasi ng pagsalangsang, kamatayan. Ngunit ang Diyos, kaya nga, niya't nais na ang kanyang bayan mangili ng Sabat, sapagkat tinuturuan sila na maging masunurin, at sila ay sa araw ng Sabat mapabanal ng Diyos. Sabat, lumabas na ang kanyang bayan mangili. Na ang nais talaga ng Diyos sa atin ay magkaroon tayo ng buhay, no? Ito ang banggit sa Deuteronomy 30 verse 19 na ang hiling ng Diyos ay piliin natin ang buhay. Kaya mahalagang titingnan natin yung tanong doon sa Exodus 16 verse 28. Hanggang kailan tatanggapin ninyo o tatanggihan ninyo ganapin ang aking mga utos? Bakit ba tinanong ng Diyos? At kung i-connect natin doon sa kanyang kahilingan na nakastala sa Deuteronomy 30 verse 19, napiliin ang buhay dahil doon natin matatagpuan ang buhay sa pagsunod sa kanya kalooban. At mababasa natin yan sa okay, atras natin sa Deuteronomy 11, verse 26 and 27. Nandun yung curse kung hindi natin susundin ang utos ng Diyos. Nandun yun ang blessing kung ating susundin ang utos ng Diyos. Kaya, pansinin natin ang tanong, hanggang kailan natin siya tatanggihan? Kaya nga, Brother Dante, ito yung panawagan din natin sa Kingdom Voice ay hindi ho tayo dito naggagawa ng sarili nating mga katuruan, kundi yung voice na atin pong pinapahayag ay yung voice ng Panginoon na nananawagan. Kasi nga po, mahal niya tayo. Ayaw niya po tayo, mga kababayan, na mapahamak. Dito po sa sanglibutang kinabubuhayan natin, kagaya ng ating pag-aaral nung nakaraan, ang naghahari si Satan. Mula nung nagkasala siya, gusto niya pong idama yung mga tao na lumabag sa napakagandang utos ng Diyos. Ano kaya, Brother Dante, Brother Neil, na lahat ng tao sa tuwing araw ng Sabat, maalala niya na mayroong mabuting Diyos na lumalang sa kanya at nagligtas sa kanya. Kapayapaan ang gusto ng Diyos. Kaya nga ang paanyaya ni Jesus Christ, "Come unto me." Kayo mga nabibigat ng lubha, anuman niyo po ang kalagayan niyo sa panahong ito, sa oras na ito, huwag ho tayong mawala ng pag-asa kasi mayroon pong Diyos na nagmamahal sa atin. At ang gusto niya magkaroon ng panahon na kasama kayo sa araw ng Sabat. Sa araw na kanyang binasbasan. Ang Sabat po, mga kaibigan, ipangilin kumanyan, Brother Neil, Brother Dante, o hindi, sa banal yan eh. Binanal ng Diyos yan eh. Hindi yung pangingilin ko ang magpapabanal dyan. Pero blessing kung ako ay sasama sa banal na araw kasi ang sabi ng Diyos, ako ang magpapabanal sa inyo. Tanda ko yan na ibinigay sa inyo. Kaya nga ang malungkot niya rito kapag hindi natin ginawa kasi yun ang makakabuti sa atin eh. Ang tao may mga dahilan. Sigurado sa panahon nila Moses, ang Israel may dahilan kung bakit araw ng Sabat lumabas pa rin sila. Ngayon may mga dahilan din. Pero again, hindi ito yung usapang tao eh. Ang Diyos hindi kagaya natin mag-isip. Pero pansinin natin, Brother Jake, Brother Neil, doon sa account ng mana, doon sa Exodus 16. Nung tinanong ng Diyos, hanggang kailan tatanggihan ninyo ganapin ang aking mga utos? Iilan lamang, malinaw yon na iilan ang lumabas sa araw ng Sabat para maghanap ng tinapay. Pero sa ating panahon ngayon, maaaring mapansin natin na exact opposite yan in terms of numbers na naging nakagawian na ng majority sa sangkatauhan na lumabas sa araw ng Sabat para maghanap buhay. Okay. Maaaring isang dahilan, Brother Dante nga, dahil hindi alam ng marami sa ginawa ng sistema. At ito naman yung ating layunin, mga kaibigan, ay ipaalam kung ano yung sinabi ng Diyos na sa tagal ng panahon, ito na yung kinagisna natin, hindi nila alam. At kaya nga, ang sabi doon sa Three Angels Message, worship who made the heavens and the earth. At ito po ang isa sa bahagi na kapag ka ang sinasamba natin ay ang mandalalang, araw ng Sabat, huwag natin kalimutan. Ayan. At ito ha, lahat ho tayo mga kaibigan, hindi ho, walang makapagsasabi kundi Diyos lang kung mahal natin siya o hindi. Kahit kami, hindi nyo masasabing mahal ba namin ang Diyos o hindi. Ang Diyos lang nakakaalam ng puso namin. Pero ang palatandaan na sinasabi ni Jesus Christ sa John 14:15, Brother Neil? Ang sabi, if you love me, keep my commandments. So yung tanda, uulitin ko, kung mahal mo ako, kung ako'y iyong iniibig, ingatan mo ang aking mga kautusan. Ayan. Tayo po mga kaibigan, ako'y naniniwala, maraming nagmamahal sa Diyos, hindi lang nyo alam. Sa puntong ito mga kaibigan, i-review po ulit natin yung Exodus 20 verses mula 3 to 17 o yung buong chapter na mismo. Basahin nyo po, nandyan yung 10 utos na binigay ng Diyos. Yan po ang sinabi niya kay Moses na sinulat niya mismo sa kanyang mga daliri na yan ay dapat huwag mabago hanggang sa lumipas ang panahon. Ang sabi ni Jesus Christ, mawala man ang langit at lupa, ni isang tuldok, ni isang kudlit, ay sa kahit anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan. At kasama po dyan yung Sabat. Ang bawat utos po, iisa po ang kahalagahan na niyan. Lahat po ay mahalaga. Lalo na yung unang 4 kasi yun ay tumutukoy sa pag-ibig sa Diyos ng buong puso't buong kaluluwa. Yung ikalawang bahagi, pag-ibig sa kapwa na gaya sa ating sarili. Brother Dante. So, ito, hanggang sa langit ba? Kasi ang napag-aralan natin mula creation, ipinapangilan ito ng mga kumikilala sa Diyos. Hanggang si Jesus Christ, ipinapangilin hanggang sa mga alagad. Hanggang kailan ba ang pangingilin ng Sabat? Ayon sa Isaiah 66, Brother Neil. Ang sabi sa Isaiah 66, verse 22, "For as the new heavens and the new earth, which I will make, shall remain before me, saith the Lord. So shall your seed and your name remain. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, shall all flesh come to worship before me, saith the Lord." Ayan. Mga kaibigan, from creation, mayroong Sabbath. Nawala yung Garden of Eden, yung paradise, lost, pero yung Sabbath na nanatili. Kaya lang, hindi talaga natutupad, lalo na yung mga ayaw sa Diyos. Pero, sa restoration of new heaven and new earth, ang new paradise, ang sabi ng Panginoong Diyos, all flesh, ano? From one Sabbath to another, shall all flesh come to worship before me, said the Lord. Sabbath pa rin hanggang sa langit na bayan, brother natin. Kaya napakahalaga na dito pa lang sa lupang ating pinanahanan ay ma-experience na natin ang langit sa pag-aalala, pagpapakabanal din sa Sabat. Na this is really a foretaste of heaven when we worship the Lord in Sabat. Totoo yun mga kasama, Brother Neil, no? Sa ating mga kaibigan, ito yung siguro huling panawagan natin. Ang mundo po ay talagang maraming problema, masabi natin. At yan ay dahil nga sa kasalanan. Ipinaliwanag na ho natin yan. Yung foretaste of heaven ay gusto ng Diyos na maramdaman natin kahit nandito pa tayo sa makasalanan sa libutan. Ipangilin po natin yung sa ikaapat na utos, yung pangingilin ng araw ng Sabat. Gusto ng Diyos na tayo magkaroon ng kapahingahan. Physical and spiritual na rest, mga kaibigan. So ito po yung nais nating maipaalala sa ating mga kababayan. Ito po yung utos ng Diyos at nais niya po na bagaman ito'y nakalimutan, hindi ito naipahayag sa ating mga magulang marahil. Ngunit kung ito'y dinatnan kayo ng pabalitang ito sa panahon ng henerasyon niyo po mga kaibigan, ay pag-aralan po nating patuloy. At kapag nakita po natin na talagang ito'y galing sa Diyos, tinatawagan ho namin kayo na iluhod niyo po sa Panginoon, natulungan kayo. At pwede ho kayo mag-message sa amin, sa ating Kingdom Voice na Facebook, kung nais niyo po pong karagdagang pag-aaral. Although tuloy-tuloy po itong pag-aaral natin, pero kung special na pag-aaral ang nais niyo, ay ipagkakaloob po natin. Lalo't sa panahon ngayon ay uso na yung sa pamagitan ng mga Zoom, Brother Neil, online platform. Kaya kahit saang lugar naaabot natin para magbigay ng Bible study. Kaya nga sa pamagitan din ng programang ito, sana ay maiparating namin sa inyo ang mahalagang mensahe ng Panginoon Diyos. Dante, Dante? At muli, huwag po nating sayangin ang mensahe ng Diyos. Nawa sa oras na inyong mapakinggan ito, ini-encourage po namin kayo na balikan yung kahit yung dalawang topics na nakaraan para ating lubos na maunawaan na itong Sabat na ating pinag-aaralan ngayon ay kasama sa 10 utos na binigay ng Diyos na hindi kailanman mababago ayon sa ating huling pag-aaral. Yan, Brother Neil, para sa yung... Yan, muli namin kayong ini-invite. Kung kayo may mga katanungan, mga kapatid, mga ginigiliw namin mga listeners, ay one message away lang po tayo. At handa po tayo na tumanggap ng kung kayo may kailangan nyo ng Bible study. Wala hong problema sapagkat yan po ay gawain ng ating Panginoon na inatas sa atin. Mag-message lang po kayo, kayo po ay paglilingkuran namin ng Kingdom Boys. Yan. Okay, siguro bago tayo tuluyan magtapos, Brother Neil at Brother Dante, batiin natin yung ating mga nakasama sa pag-aaral ngayon. Salamat po sa inyong pagsama at binabati namin kayo saan mang lugar kayo na abot ng palatuntunan. Yan, binabati natin si Sister Joby. Ayan, nasa, I think nasa Cebu siya ngayon. At ganyan din si Sister Jerlyn, nandyan yan sa gitnang silangan, yung ating kapatid na yan, mga frontliners yan. Ganyan din si Brother Shirin sa Palawan. Sister Shirin. Sister Shirin, nasa Palawan. At ganyan din si Brother Joey Abalos. Ayan. Happy Sabbath sa iyo, Brother Joey. At yan, dati nating kasama yan dito. Ganoon din kay Brother Jay Rivera at si Sister Ann na silang nakikinig ngayon. At alam po natin, maaaring nandun po sila ngayon sa kanilang pinagtatrabahoan sa gitnang silangan. Ayan. So maraming salamat uli mga kaibigan sa inyo pong pagsama sa amin. Magandang gabi sa Pilipinas. Magandang hapon dyan sa gitnang silangan. Anumang oras na kayo datnan, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan kila Sister Ann Hortiliano at sa iba pa nating mga kapatiran at kaibigan sa iba't ibang dako ng naabot dyan sa parte ng Amerika, dyan sa parte ng Europe. May mga kaibigan tayo dyan. Sa pamagitan lamang siguro na itong programang ito, Brother Dante, natin sila maabot sa ating mga kababayan dyan sa Palawan. Diyan ako natuto rin at ganoon din sa mga kamag-anakan ko sa Aklan. Sana po ay mapakinggan ninyo itong programang ito at mahayag sa inyo ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang layunin na tayo po ay alisin sa sanglibutang ito at dalhin sa tahanan ng kanyang inihanda. Sa ating pagtatapos ay muli nag-aanyaya kami mga kaibigan na hanggang sa susunod, samahan niyo po kami. Binabati ko ang aking mga pamilya din, Sister Mai at ang aking mga anak, si Micah at si Jaro, sa Sarmiento at Agruda family, Salvador family, at sa lahat ng ating mga kaibigan. Magandang gabi at hanggang sa susunod, muling sasapit sa inyo ang programa ng Kingdom Voice.